Kaibigan, sa oras na ito, pag-aralan natin ang makapangyarihang salita ng ating Panginoong Diyos na hindi nakakasawang pakinggan sapagkat dito natin matatagpuan ang kapayapaan, kaligayahan at pag-asa ng kaligtasan. Kaya inaanyan kita kaibigan na yung masugid na suwaybayaan ang programang ito, oras na pag-aaral, upang malaman mo kung ano ang panukala ng Diyos para sa iyong buhay kristyano at maging karapat-dapat ka sa ikalawang pagdating ng kanyang ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya ito po ang yung likod Pastor Ray Urbi bilang facilitator sa ating pag-aaral. Binabati ko lahat ng ating mga viewers dito sa Balat ng Lupa, buong mundo, maging saan ka man kaibigan na nanonood at sumusubaybay. Pagkaluban kanawa kanawa ng ating Panginoong Diyos ng mayamang pagpapala ng, ng langit. Kaibigan, nais nice kong magkaroon ka pa rin ng kopya nito. Kahit nasa pangpito na tayo, para ito'y mas magiging vibrant at uh, alive ang iyong pag-aaral ng iyong salita ng ating Panginoong Diyos. Alive ang pagiging buhay mo bilang isang Kristiyano. Makipag-ugnayan ka dito sa amin sa Seventh-day Adventist Church, sa North Philippine Union Conference o sa malapit na church sa iyong lugar. At uh, bukod dito, mayroon na tayong download of outline na pwede mong gamitin mm. sa iyong pagtuturo ng leksyon sa care group o uh, class discussion para merong kang ma maintindihan at maisapuso at gagawin ang mga katagang napakagandang mga pag-aaral, mga ginintuang salita ng ating Panginoong Diyos na iyong malalaman. Kaya ang aking makakasama dito sa studio ay ang ating uh, kaibigan na laging handa, uh, direktor ng publishing ministry dito sa North Philippine Conference. Walang iba na aking tunutukoy na magiting na pastor, si Pastor Abraham Del Lutario. Kumusta ka, Pastor Rave? Uh, mabuti, Pastor Ray. Na-miss natin ang ating mga viewers dito sa uh, oras ng pag-aaral. At natutuwa ang iyong na makapagbahagi tayo ng kaalaman tungkol sa salita ng ating Panginoong Diyos. Uh, sa ating pagpapatuloy, nais kitang aniyahan sa maikling uh, panalangin. O Panginoong Diyos, sa maraming banal, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sa oras na ito na ipinagkaloob niyo sa amin upang pag-aralan ang iyong mga banal na salita. Nawa po Panginoong Diyos sa uh, pagpalain ng bawat isa Bigyang karunungan upang maintindihan ang iyong mga salita at uh, may isa kabuhayan ang bawat isa sa amin. Patawarin kami, Panginoong Diyos, sa aming mga kasalanan. At ganoon din ang pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Hmm. Ito hiling namin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Ang pamagat ng ating pangpito na pagsa ay pagsamba sa lumikha. At ang talatang sa uluhin ay matatagpuan sa Apokalipsis 4. Uh, once, ito po ang sinasabi. Karapat-dapat ka, O Panginoon at Diyos namin, na tumanggap ng kalwalhatian at karangalan at kapangyarihan sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kalooban ay nabuhay sila at uh, nalikha. At uh, maraming salamat na ang ating pag-aaralan ngayon ay Leksyong 7 na ang pamagat ay pagsamba sa lumikha At uh, alam ko, ang ating butihing pastor na narito si Pastor Abi ay ipapaliwanag sa atin ang mga tatlong punto kung ano ibig sabihin ng pagsamba Oo, kaibigan, mahalaga ang pagsamba sapagkat uh, ito yung pinakadireksyon ng ating buhay dahil ang pagsamba ay nakapaloob ang paglilingkod nakapaloob ang pag-awit nakapaloob lalong-lalo na ang unang-unang unang isipan sa lahat ay yung i-priority ang Panginoong Diyos uunahin ang Panginoong Diyos kaya nga doon sa stewardship ay God first ibig sabihin sa lahat ng mga bagay ay iisipin natin unang-una sa lahat ang ating Panginoong Diyos upang mabigyan siya ng karangalan, paggalang at uh, pagluwalhati sa kanyang pangalan. Matutuwa ang Diyos kung lahat ng mga ito ay gagawin natin para sa kanya. Kaya uh, ano ang ibig sabihin ng pagsamba sa lumikha, Pastor Abe? Yeah. Uh, bago 'yon, na uh, Pastor Ray ay ipromote na muna natin Oo, itong uh, yan. aklat na Missionary Book of Day natin itong The Gate Controversy. Mm -hmm. Napakahalaga ito mga kaibigan sapagkat napapanahon ng ating kapanahunan ay punong-puno ng kaguluhan, kagulimihanan, mm -mm. at mga trahedya. Mm -mm. So nakapaloob po dito ang lahat ng mga propesya para malaman natin kung ano ang mga mangyayari sa darating na panahon. Then at the same time ay yung halusogang pampisikal, kailangan natin ito <laughs> mga kapatid. Itong flagship ng uh, Philippine Publishing House, itong Health and Home. Kayo po ay mag-subscribe nito sa malapit po nating mga missions and conferences o kaya sa mga kolpultor natin na dumadalaw sa inyo pong mga tahanan. Ngayon ay tago-usapan natin itong bakit karapat dapat si Kristo na ating sambahin. Oo. Dahil siya po yung lubikha sa atin. Oo. Hindi lang niya tayo nilikha mga kapatid, kundi tayo ay kanyang tinubos sa ating mga pagkakasala. Hmm. Sapagkat kung siya ay may lalang sa atin, Ibig sabihin, siya ay pantas ang ating Panginoon, yeah. mm. siya ay alam niya ang lahat ng mga bagay, at higit sa lahat ay all-knowing and all-powerful ang ating Panginoong Diyos. Mm. Kasi sa Genesis chapter 1, verse 1, ang salitang create ay hango sa Hebrew na bara. Mura. Nagpapakita na meron siyang kakayanan, mga kapatid. Nagpapakita na meron siyang kapangyarihan. Ito ay isang mensahe ng mga pag-asa sa atin kung ang Diyos ay kaya niyang lumikha, kaya niyang magpatawad, ibig sabihin karapat dapat siyang purihin mm -hmm. at sambahin. Ito ay mensahe din na maghahanda sa atin para tayo ay handang-handa na na ihandang ating sarili sa kanyang malalapit ng pagbalik. Mm -hmm. Then at the same time, ito ay mensahe na para sa isang kawakasan ng panahon mm -hmm. It is a message of encouragement, mga patid. Mm -hmm. Ngayon, uh, kung nakita na niyo ang lesson natin, noong nagkaroon ng pagkakataon ang isang astronaut na si John Glenn, sabi ng reporter nung in-interview siya noong 1998, mm -hmm. pagkatapos na bumalik siya oh. sa edad na 77, 77. Uh, dinescribe niya kung gaano kaganda ang kalawakan at ang sansinukob na nilikha ng Panginoon. Mm -hmm. Ang sabi niya sa English ito yung final na salita niya. To look out, sabi niya, at this kind of creation and not believe in God is to me impossible. It just strengthens my faith. Mm -hmm. So kung tinitignan natin ang obra maestra ng Panginoon, ang mundo, mas lalong napapalakas ang ating pananampalataya. Mas lalo natin nauunawaan na merong isang entelihenting manlalalang na lumikha ng lahat oh. ng mga bagay. Mm -hmm. So ngayon, Itong tatlong mensahe na tatalakayin natin, Pastor Ray, hmm. na ito'y nakapaloob sa Revelation chapter 14, may tatlong si tayo na pag-usapan okay. natin, oh. dalawa. Number one, oh. a message of God's power to create. Mm -hmm. So, Revelation uh, 14 has a message of God's power to create. create. Number one, it has a message also of God's power to change. Then, okay. yung number two. Then, number two Number three, it has a message of God's power to compensate or to redeem. So ibig sabihin bago tayo pupunta dyan, pastor, yung sinasabi mo kanina ng pagsamba sa Lumikha. Mm. Mm -mm. Sa sa mga tao ngayon dito sa San Libutan. Mm -mm. Ang pagsamba ay hindi na hindi na base kung saan kani-kanino. Mm. Pero ang leksyon natin tinuturo na ang pagsamba ay angkop lamang doon sa Lumikha sa atin. Yeah. Hindi kaninuman, mm -mm. hindi sa tao, uh -oh. hindi doon sa mga mas malakas sa iyo, uh -oh. hindi doon sa mga makapangyarihan sa iyo, kundi uh -oh. ang pagsamba ay nailaan uh -oh. doon sa Lumikha, L lumikha na sa ayon atin. dito sa ating mm -mm. titulo o paksa ng ating uh, pag-uusapan. Kaya ini di, di direct in refocus tayo mga kaibigan at mga kapatid hmm. na ang ating pagsamba ay hindi sa atin, ay hindi kaninuman kundi ang Diyos na lumikha, ayon mm -hmm. sa sinasabi mo. Kaya napakaganda itong tatlong mga uh -uh. Uh, pag usapan natin, Pastor. Sabi mo dito ay, ay ang unang-una na punto ay, kasi tatlong punto lang ito, uh -uh. a message of God's power to create. Ano po yung power to create, yung kapangyarihang yeah. lumikha? Yeah, kasi kung wala siyang kapangyarihan, hindi niya kayang gawin ang buong mm -hmm. sansinukob ano, at ang ating mundo. Hindi rin kayang lalangin ang bawat isa sa atin. Mm -hmm. Kung uh, titignan natin, ang ginamit ng Diyos na kapangyarihan para, ay, para lumikha ay ang Kanyang salita. And uh -huh. that is why, ang supporting text natin, yung Kanyang salita ay mayroong kapangyarihang maglalang. Mm -hmm. Sa Aklat ng Mga Awit, Pakibasa Pastor, Kabanata 33, setas na 6 at 9. Sa pamagitan ng salita ng Panginoon ay ginawa, ang mga langit, ang lahat ng mga hukbo nila sa pamagitan ng hinga ng kanyang bibig. Verse 9, sabi dito, Sapagkat siya'y nagsalita at iyon ay naganap. Siya'y nagutos at iyon ay tumayong matatag. Wow! wow. Ganda, no? Mm -hmm. So, ang ibig sabihin nito, Pastor, ang salita ang ginamit ng Diyos na makapangyarihan para malikha ang langit at ang lupa. Nagpapakita na banggitin lang niya ang salita at mangyayari na. Oh, yun ay isang okay. kapangyarihan. Mm -hmm. Kaya nga na, napakalinaw ang sinasabi ni Salmista David na sa pamamagitan ng salita ng Panginoon ay ginawa ang mga langit at lahat ng mga hukbo nila sa pamamagitan ng hinga ng kanyang bibig. Oh. So napakagandang nga uh, isipin mm -hmm. na magsalita lang ang Panginoon tapos sunod-sunod na nagkaroon na. Oh, nagkaroon na sa Genesis chapter 1 dire so yon and God said let there be light okay. and there was light mm -hmm. so kapangyarihan yon oh, parang itoy gumawa ng mga bagay na walang pinanggalingan oo oh, oh. oh, created something out of nothing yeah na yeah ano you know? yeah. oh, ang galing na mag eh, pero tayo mga nilalang hindi tayo pwedeng makagawa ng mga bagay na walang material. Na walang material uh -oh. uh, Pero ang Diyos nakakagawa. Nakakagawa. Uh -oh. Pero ang uh, kaya lang nakikita ko dito, Pastor, doon sa sinasabing sinabi mo na lahat nagsalita uh -oh. ng Diyos, nagkaruunan mga uh -oh. lahat ng mga bagay, uh -oh. uh, mga ibon, mga uh, liwanag, uh -oh. uh, mga kahui lahat uh -oh. ng mga naririto ay uh -oh. nagsalita siya. Yeah. Pero sinabi doon sa creation sinabi mo kanina, nagsalita nung gumawa siya ng tao, yan ah. Oo, sa, kakaiba ang pagkalalang natin Pastor. Sa lahat na, Pastor. Hindi na ng mga bagay nung nilikha niya ang langit, ang lupa, ang buwan, mm -hmm. ang mga bituin mm -hmm. at lahat ng mga uri ng hayop sa ibabaw ng lupa, sa ilalim ng tubig sa impa, impapawid nilikha yan sa magitan ng salita. Sa, salita lang. Pero sa tao ay nilikha tayo sa magitan ng obra maestra ng Panginoon, wow. Sariling kamay. Pero personal attachment eh, yeah. sabi ng uh, Biblia, let us make man in our own image. Oh. So sa magitan ng kamay ng Panginoon at ang kanyang uh, hmm. pattern ay yung kanyang sariling mukha. Oh. Nagpapakita hmm. na mayroong magandang attachment ang Panginoon sa atin. Hmm. Yung, intimate relationship. O, yung intimate relationship. Pero yung iba ay puro salita yon Pero oh. sa atin ay talagang mayroong attachment tayo sa ating oh. Panginoon na yung mismong Kanyang kamay ang siyang lumikha sa bawat isa sa atin at tapos inihinga niya ang hininga ng buhay at okay. naging tao tayo. Pastor, itinuturo so, sa atin ito, Pastor, na yung Diyos na lumikha sa atin na tayo ay espesyal na Kanyang nilalang uh -uh. ay mayroong mabubuong relasyon. Yeah. Ano po? Kaya tayo ay may pag-iisip na uh, mamili ng tama at mali. Uh -uh. Yung mga ibang nilikha ng Panginoon, yeah, hindi. ay hindi Kakaiba yeah. eh. Kaya tayo ay talagang crowning act. Sabi nga, kakaiba, espesyal, yeah. katangi-tangi katangi tayong nilikha. So ang Diyos ay napakabuti buti para sa atin yeah. na nilalang ang bawat narinig sa lupa, pero tayo'y espesyal na kanyang nila na mm -hmm. makikipagrelasyon, na tayo ang sinasabi dito na yeah. <laughs> sasamba doon sa manlalala. Manlala ang isa pang punto de vista dito mga kaibigan ay sa pamagitan ng kanyang salita sa Genesis 1:1, 1, -1 mm -hmm. nilikha niya ang langit at ang lupa. Mm -hmm. Kung naranasan ninyong maglakbay sa kalawakan, diyan sa basa kay karin ng eroplano na kagaya ko, makikita mo talaga yung lawak ng karunungan ng Panginoon. Totoo. Kung minsan, yung mga domestic na flights na nangyayari, ano, mm -hmm. dito lang sa Pilipinas, natatanaw mo kung gaano kahusay kagaling ang panginoon na dyan sa kalawakan ay tilabagang nakabitin ang mga ulap sa himpapawid. Oo. Kakaibang karunungan yun na sa, sa mga ulap na 'yan ay dala-dala ang mga uh, napakaraming tubig na mula doon sa ulap na yan ay kanyang ibabagsak sa sangkalupaan at yan ang magdidilig sa mga halaman na nilikha ng Maka ating kundi. Panginoon. Tutuwi. Karunungan yan ng Diyos. Totoo yan. Saan namin mo, Pastor? Kung ako'y nasa himpapawid uh -huh. at titignan ko yung mga ginawa ng Panginoon, sabi ko, sino ang makakagawa nito kundi walang iba kundi ang Panginoong kundi Diyos ang Panginoong na lumalang sa atin? Wala. Yeah, right. Tama yung sinabi uh -huh. mo na kwento ni yung astronaut nayan na yan, uh, noong nasa uh, himpawawit siya nung nap nung nap siya sa sa mga planeta ay wala nang gawin kundi Napalakas yung pananampalataya oh, oh, na namanghasya then ang isa pang uh, makikita natin na karunungan ng Diyos kung paano meron siyang kapangyarihang lumalang mm he -hmm. uh, his word has unlimited power kung babasahin natin yan na uh, pastor sa John chapter 1 mm -hmm. uh, verses 1 to 2 until uh, uh, verse 14 Makikita natin ito kung paano niya ipinakita ang kanyang makapangyarihang uh, gawa sa makitan ng kanyang okay. salita. Sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Versículo 2. Yeah. Sa simula ay kasama na siya ng Diyos. Uh, 14. Sabi dito, at naging tao ang salita at tumahang kasama natin mm. at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian kaluwalhati ang gaya ng sa tanging anak ng ama puspus ng biyaya at katotohanan yung mm. salitang binabanggit diyan ay hango sa Greek word na logos logos oh. siya si Kristo mm. Siya yung ibanghel, yung salitang ipinapangaral natin. Mm -hmm. At siya din yung salita, sang ayon sa Colossians chapter 1 verse 16, na lumikha sa langit at lupa. Oo. So, yung salita na ipinapangaral natin, it has unlimited power. Walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus. Siya yung verbo eh. Siya yung salitang ipinapangaral natin. Hmm. So, kapag tayo ay bumabanggit ng salita, ito ay nagbibigay buhay. Di ba? Pag nangangaral tayo ay, magsisi kayo mga kapatid. Pero pag mag-lecture ka ng math, mag-lecture ka ng science, wala namang nababago ang buhay. Wala. <laughs> Pero pag nagsalita ka ng salita ng Diyos, kahit sino man yung taong yan, ano man ang karanasan niya sa buhay, mm. karumaldumal man ang kanyang nakaraan, mm. sa mamagitan ng salita, makapangyarihang bumabago ng buhay. Tama yan, Pastor. Napapatalas lang ang isipan natin kung Oo. mga encyclopedia, Oo. Oo. mathematics, mga wala. librong yan na papatandaan lang, walang oh, transformation. Oh, pero yung salita ng Panginoon Diyos uh -uh. na sinasalita noon, sinasabi nila kung uh -uh. yung mga salita, itong salitang ito ay naging tao na ang yeah. Panginoong Hesus. Yeah. Na siya na yung embodiment ng written word. Ano? Uh -uh. Siya na yung sana yung buong-buo na, na salita ng Panginoon Diyos. Eh, Tay nagpapasalamat sapagkat unlimited sabi mo. Walang Walang limit. Walang limit. Oo, oh, tuloy, wala well, siya. Matindi itong Panginoon ang, na Ang salita kasi ng Diyos, Pastor, ito yung kapangyarihan ng Panginoong Diyos sa hmm. ikaliligtas ng marami. Ang Ibanghelyo, siya yun eh. Siya yung salitang ipinapangaral natin. Mm -hmm. Yun din yung salitang nagsabing, let there be light oh. and there was light. Napansin ko yan, Pastor, kung ako'y <laughs> ah. nangangaral eh. Unang gabi pa lang eh, kita mo yung mga mukha eh oo <laughs> Na talagang hindi mo pa mapangiti eh, minsan eh. Pag magpatawa ka, guman nyo eh. Pero pag, Pero pag tumatagal, uh, tumatagal, habang tumatagal Habang tumatagal kasi naririnig na yung salita eh, uh -oh. Na makapangyarihan Habang tumatagal, nababago na yung Hanggang nung nila. patapos na kung Bago magbibinyag pa yan At tuwa na yan, masayang masaya na yan Iba na yung kanyang aura, aura. Iba uh, na yung kanyang pag, uh, pagkilos, ang buha. Yeah, yeah. Iba na. Nakikita yung talagang makapangyarihan na salita ng Panginoon sa nagbabago ng buhay ng tao na ating pinapag-aralan, Pastor. Pagkibasa so, so, nga, Pastor, pa yung uh, Juan 15, mm -hmm. uh, versikulo 7. Tignan natin kung ano pa yung mga paliwanag ni, okay. ni Juan. 7, sabi dito, Kung kayo'y mananatili sa akin at ang mga salita ko'y na mananatili sa inyo hingin ninyo ang anumang inyong nais at itoy gagawin para sa inyo yan ang oh. yan ang uh, yung unlimited power ng kanyang salita kasi mm -hmm. mag-mag-abide uh, ka lang sa Panginoon mag-abide mm -hmm. ka lang sa kanyang salita din mm -hmm. ang sabi ng Bible ask what you ever oh. you wish and it will be given you So, oh, napakaganda, no? Oh. Oh. As, eh, tayo na lang, mga anak natin. Yung mga anak natin na nanatiling... Na, masunurin. Mm -mm. At tayo masayang-masaya sa ating uh -huh. pa, pag, pagtingin sa kanila uh -huh. sa kung sila ay very obedient. Uh -huh. abay, lahat ng kanyang hingi ay ibibigay natin. Ibibigay. remedyo pa tayo, kung uh -huh. pero, pero yung minsan yung anak na medyo pasaway. <laughs> <Ay, laughs> pero bantay mag <laughs> magbibigay pa rin tayo, pero masunurin. Oh, pero no? masunurin. <laughs> uh, ang Diyos, maaring ganun din. Yeah, yeah, yeah. Uh, siya ay masayang masayang magbibigay sa atin. Yeah. Uh, dahil nananatili tayo sa kanya magbibigay man sa mga taong mga sabi niya eh wala pantas patay pantas naman ang Panginoon eh ibig sabihin ay eh, uh, nagbibigay sa lahat ng mga pantay-pantay uh -huh. lahat naman pero uh -huh. Hindi siya masaya, alam hindi. ko. Uh -huh. Kagaya natin. Kagaya natin. Na kung tayo ay sumusuway, uh, hindi masaya ang Panginoon Diyos na nagkakaloob ng mga kailangan natin. Kaya yan ay uh, makapangyarihang salita pa rin ng Panginoon na habang panahon ay Dumating ang panon, magbabago pa rin ang tao. Pa rin ng tao. Oh. Oh. Ngayon ay tatalakayan natin, Pastor, yung uh, a message of God has the power to to change. Yung pangalawa na ito, Pastor. Yung pangalawa na ang ating yung, tatalakayan. Yung, oh. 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 yung una kanina, ah. the power to create. To create. Oh. Oh. Yung salitang ginamit niya. Oh. Ngayon, paano tayo babaguhin ng ating Panginoon? Kasi Ayon. ang pagbabago naman ay hindi abrupt, kundi mm -hmm. gradual na nangyayari yan sa ating buhay. Kaya ang sabi ni Paul ay, Uh, work out your salvation mm -hmm. with fear and trembling. Iyon ang sabi ni Paul. Ngayon, gumamit ang Panginoon na ang sabat ay simbolo ng kanyang uh, pag-aaring ganap o justification. Ang ibig sabihin nito, sang ayon sa ating lesson, this is our rest in Christ alone. So, yung araw ng sabat. Yung araw ng sabat ay nagpapakita mm -hmm. na tayo ay may magandang ugnayan sa ating Panginoon. Mm -hmm. Yung araw ng Sabat ay nagpapakita na tayo ay belong sa kasaysayan kung paano nilikha ang mundo at kung paano nilikha ang tao kasi mm -hmm. pag dinis uh, pag tayo ay umalis sa kapahingahan ng araw ng Sabat, di natin malalaman yung background natin kung paano tayo nilikha. Mm -hmm. Kung paano tayo nilalang ng ating Panginoon. And that is why ang sabi dito, the Sabbath is a symbol of both justification. It means our rest in Christ alone and sanctification uh, our strength in Christ alone. Oh. So paano nangyari 'yan? Minsan ay may nabasa akong kwento, pastor, doon sa sulat ni Dr. Paul Flauta. Kilala mo si Pastor Plauta. Oo, oh, magaling 'yan. Na, <laughs> magaling pastor. na writer na writer. pastor. Oh. Sa so, yung gumawa ng ating mga sinisiping pangangaral sa oh. sa oh. sa public so, oh. nag, nag, uh, evangelistic uh, meeting tayo. tayo. Oh. Eh may nabasa akong kwento doon na meron daw matanda na nawalan ng uh, ng kalabaw ba. Mm -hmm. At nabalitaan niya na yung kalabaw niya ay nandoon sa sa munisipyo. Mm -hmm. Doon mismo sa police station pumunta siya. Then lumapit doon sa sa chief of police. Mm -hmm. Nang sabi niya, "Sir, nandito daw yung aking kalabaw. Ay maaari bang iuwi ko at kunin ko na?" Ngayon sabi ng uh, chief of police. Katang, ano ba yung itsura ng kalabaw mo? Ano bang palatandaan mo? Oo. Eh, sabi ng matanda ay, doon. sabi niya ay, ah, basta yung kalabaw ko ay mataba. Sabi niya, ay, lahat naman ng kalabaw na nahuli namin ay mataba. <laughs> <laughs> sabi ng polis. Hindi, e eh, nagsabi na naman yung matanda ay, yung kalabaw ko ay mahabang sungay. Sabi oh, niya, ay lahat naman ng kalabaw diyan ay may mahabang sungay. May buntot. Ay sabi niya, ay yung kalabaw ko ay uh, lalaki. Ay marami din naman kalabaw diyan na lalaki. Wala na. Di hanggang sabi niya, ay kulay itim at uh, mahaba ang buntot. Ay ganyan din maraming kulay itim diyan at mahaba ng buntot. Ang tanong ko sabi niya, Tatang, ano bang tanda mo doon sa kalabaw uh, mo? Ang uh, tinatanong pala ng police yung marka dito oh, sa pigi. Oo, may menarka. May menarka. Ay yan ay... Taang JOS may tanda din sa atin. Uh -huh. uh, ang tanda ng JOS sa atin ay isang tanda na maari nya tayong muling <laughs> muling uh, baguhin sa pamamagitan ng pangingilin. Uh -huh. So pakibasa mo pastor sa Ezekiel uh -huh. chapter, 12, uh, chapter 20 verse 12. Bukod dito ibinigay ko rin naman sa kanilang aking mga sabat bilang isang tanda sa pagitan ko at nila upang kanilang malaman na ako ang Panginoon na nagpapabanal sa kanila. O oh, yun, ang ganda na Pastor. Ano? Sa reflection mo Pastor, ano ang ibig sabihin yan? Ay tama yung sinabi mo na kanina uh -huh. na ang lahat ng mga nila ng Panginoong Diyos dahil nauukol dito sa ating pag-uusapan ay patungkol sa pagsamba, uh -huh. ibig sabihin, Ang, ang araw ng Sabat ay malaking kaugnayan dito sa pagsamba. Uh -huh. Dahil ang araw ng Sabat ay isang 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 corporate uh, worship, worship natin. Uh, oo, na ginagawa ng mga anak ng Diyos na, uh -huh. na kahit na nagsinauna pa na kahit panahon pa ng ating Panginoong Yesus, ay uh -huh. ginawa niya ito, naging kaugalian na nga niya ito. Uh -huh. Na uh, ginagawa yeah. na pag-araw ng kapitong araw ng saalang Sabligo, uh, araw ng Sabat ay pupunta siya sa simbahan upang yeah. sumamba sa Panginoong Diyos. Kaya uh, isang palatandaan na sa mga taong kumikilala sa Diyos uh -huh. na ang Diyos ang lumikha hmm. ng langit at lupa, uh -huh. lalong-lalo na ang Diyos ang lumikha ng tao uh -huh. ay bilang isang pagkilala sa Diyos na lumikha, uh -huh. ikaw na tao ay sasamba sa Diyos sa araw na kanyang itinakda yeah. upang ikaw ay kanyang panatilihing uh, ay yung iyong tanda na sinabi mo yeah, kanina yeah. na marka uh -huh. ay isang ang araw ng sabat ay isang marka ng Panginoong Diyos yeah. tanda ng Panginoong Diyos yeah. sa mga taong kumikilala uh -huh. Uh -huh. sa kanya sa, sa kanya na uh -huh. siya ang may-ari lumalang sa lahat ng mga bagay So ito yung hmm. ang sabat ay silyo ng Diyos tatak sa atin Amen. Hmm. at diyan tayo nakikilala kung anak tayo ng Diyos then diyan din natin nakikilala kung siya nga yung Diyos na sinasamba Totoo. natin. Totoo. Yan yung uh, simbolo ng uh, ating mm -hmm. loyalty and obedience sa Panginoon, da, ha, Pastor. Mm -hmm. So, napaganda pala itong araw ng Sabat, dito sa binasa mo, Pastor, na Oo. ang sabi niya kanina ay, Bukod dito ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking mga Sabat bilang isang tanda sa pagitan ko at nila. O oh, yun, ang relasyon. O yun, relasyon yun. Magkakakilala. So, dyan mo ma-identify kung peke ba itong aking pangingilin o tama ba yung pangingilin ko. Tama, tama. Kasi sabi niya, alangan naman na mangilin ako ng Martes ay hindi yan ang inuutos ng Panginoon. <laughs> <Mali yan>. <laughs> <laughs> mangilin ako ng Merkules o Webes ay hindi. Oo. Ang sinasabi ng Panginoon, simula pa sa creation partner doon Oo. sa Genesis chapter 2, uh, verse 2, 2 and 3, na ang araw ng Sabat, ito ay Ah, uh, Ito yung memorial of God's creative act, mm -hmm. araw ng sabat. Mm -hmm. Ang araw ng sabat din ay God's memorial of His redemptive act. Mm -hmm. So, both by creation and by redemption, napatunayan natin na karapat dapat siyang purihin at sambahin mm -hmm. kasi tayo ay kanyang nilikha ayon sa kanyang larawan at nung sinira natin ang ating katawan, sa bagitan ng pagkakasala na binayulit ni Adan at sa kanya Eva doon sa Garden of Eden, meron ng plan of redemption na ginawa ng Panginoon mm -hmm. na tayo ay tutubusin sa araw din ng Sabat. Maging sa kamatayan ni Kristo, kung titingnan natin Oo. ay Kanyang iningatan ang kabanalan ng araw ng Sabat para magpakita sa atin na napakahalaga ang Sabat na ito. Uh, maraming salamat, Pastor. Kasi yung araw ng Sabat ay naroon doon sa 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 sampung utos. Yeah, yeah. Yung ikaapat na utos. So ano ang relasyon na ang ating leksyon ngayon na pagsamba sa Lumikha patungkol sa araw ng Sabat dito sa Apokalipsis mm -hmm. na paghuling araw ng mga tao bago darating yeah, yeah, ang Panginoon. Yeah, uh -huh. eh, tinatawag na tinatawag na ang bawat isa na pagkilala sa manlalalang ay sambahin natin siya sapagkat siya ang Lumikha sapagkat darating na. Mm -hmm. Dumating na pala. Dumating yeah. na ang paghuhukom Kaya bago matapos ang paghuhukom Ay tayo'y gumagawa ng kalooban ng Panginoon Diyos Na ayon din sinabi na Narito ang mga pagchityaga ng mga banal, banal. Ang uh, magsisitupad, magsisitupad ng mga utos, mga utos. Yun na araw, yeah. sabat, araw sa mga utos oh. na, araw ng sabat Isa sa mga utos ng Panginoon Araw ng sabat, ikapitong, ika-ikaapat na utos At may pananampalataya yeah. ni, ni Jesus Kaya napakaganda yeah. ito na sa huling kakapanahonan ay tayo bilang kanyang mga anak ng Diyos na nalalabi ay hindi na para sa atin ito, yeah. kundi para sa mga taong mga kailangang sumamba sa Diyos, bumalik sa Diyos upang yeah. manat manatili sila sa Kanya. Pastor. Maganda ito, Pastor. Reviewing nga natin kung bakit mahalaga ang Sabat, Pastor, mm. sa Exodus tingnan lang natin para tong viewers natin. Sa next na lesson natin, matatalakay natin detail for detail yung paghuhukom ng Panginoon. Oo. Pero ang Sabat kasi ay napakahalaga, mga kapatid. Paki mm -hmm. Pastor, sa verses 8 to 11. 8. Sabi dito, "Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ingatan itong banal. Anim na araw kang gagawa at iyong gagawin ang lahat ng iyong gagawin." gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na ito ay huwag kang gagawa ng anumang gawain. Ikaw o ang iyong anak na lalaki, iyong anak na babae, ang iyong aliping lalaki, ang iyong aliping babae, ang iyong mga baka, ang dayuhang nasa loob ng iyong mga pintuan. 11. Sapagkat sa loob ng anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa ang dagat, ang lahat ng naroon, at nagpahinga sa ikapitong araw. Kaya't binasbasan ng Panginoon ang araw ng Sabat at ginawa itong banal. So, nakita natin mga kapatid, ano yung punto? Mm -hmm. Na sa araw ng Sabat, ang Diyos ay Kanyang ipinakita na ang paglalang ay nakapaloob doon sa history ng Paglalang doon mismo sa ika-apat na utos ng Panginoon. Yung paglalang niya ay ipinaloob niya doon sa kasaysayan ng pangingilin ng araw ng Sabat. Sa araw ng Sabat kasi, Pastor I, napapaalalahanan tayo na merong lumikha sa bawat isa sa atin. Sa araw ng Sabat din, napapaalalahanan tayo na meron tayong origin. Ang origin natin ay galing sa Panginoon, mm hindi -hmm. galing sa uh, proseso ng evolusyon kundi nanggaling ito mismo sa paraan ng paglikha ng kamay ng ating Panginoon. Ang araw ng Sabat din, napakinggan natin kanina na hindi lamang, sa panahon ito kasi, wala pang Hudyo, mm -hmm. kasi sabi nila ang Sabat ay para sa mga Jew. Eh. Hudyo, pero diyan, okay. ang araw ng Sabat ay wala pang ay noon, ay meron ng, meron ng pangingilin na nangyari sa lahi ng tao, pero wala pang mga Hudyo no mm -hmm. Mm -hmm. pero ang panahon na yan ay ang sabi din ng biblia na kapag merong kang mga bisita na foreigner sa bahay mo ang araw ng sabat ay hindi lang para sa kanila kundi para din sa mga foreigner sa mga dalaw sa bahay mo mm -hmm. so ang mm -hmm. scope niyan ay hindi limited lang sa isang tao mm -hmm. o sa isang lahi ng tao kundi ang araw ng sabat ay para sa lahat eh, oh, para sa lahat na kanyang mga ililigtas uh -uh. At uh, naligtas sa kasalanan uh -uh. Dahil ang araw ng sabat Tutuong sinabi mo kanina na Magmula sa Henesis uh, pa uh -oh. Oh, Ginawa na niyan. Tapos uh -oh. lahat ng mga tao Nasa Exodus Nung marami na sila Binigay uh -oh. pa rin pinaalala, pinaalala Kaya nga pinaalala eh, uh -oh. Oh, Pinaalala Tapos sa mga apostol Si Jesus Si Pablo Lahat yan Kahit sa langit Pastor. Mm. Meron dito uh, ang sinasabi pang, eh. kaya ito'y apocalyptic in nature yung yeah, yeah, yeah. Uh, sinasabi natin sa isa Isaiah 66 yeah. 15 to 17 hanggang 23 sinasabi dito sa may uh, Isaiah 66 ay sinabi dito sa 15 sabi niya maganda ito Sapagat ang Panginoon ay darating na may apoy at ang kanyang mga karuahe ay gaya ng ipu ipo, -ipo upang igawad ang kanyang galit na may puot at ang kanyang saway na may ningas ng apoy. Sapagkat sa magitan ng apoy ay lalapat ng Panginoong Ahatol sa magitan ng kanyang tabak at sa lahat ng mga tao. At ang mapapatay ng Panginoon ay magiging marami. Uh -huh. So, ibig sabihin, darating pa yan. Darating. Hindi, pa, o oh, oh, hindi, tap, hindi pa ito tapos. Kasi sabi, darating ang Panginoon na may apoy. Na may apoy. Eh, hindi pa dumating ng Panginoon na may apoy. Oh, Ikado. kung at, may apoy. At the third coming ang may apoy. Oh, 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 darating Diyos na may apoy at marami siyang mga uh, papatayin. Sabi, sino ang mga papatayin niya? Sabi dito, ang mga taong uh, kumakain ng mga iba't ibang mga karumaldumal, dumal, uh, laman ng baboy, uh, mga daga, kasuklam, at iba pang may pawa. Pagkatapos na ma masunog na lahat, ang mga ito sabi dito ay verse 23. Ito maganda, Pastor. At mula sa bagong buwan hanggang sa isang bagong buwan, mula sa isang hanggang sa isa pang sabat, yan paruroon ang lahat ng laman upang sumamba sa harapan ko, sabi ng Panginoon. ng Panginoon. So, ibig sabihin, ay sa langit, sa bagong langit at bagong lupa, ito yung nasa Apokalipsis na, mm. bagong langit at bagong lupa, hiniwala ito, na darating ang panahon, lahat ng mga maliligtas ay ano maiipon sila uh, magmula sa araw ng sabat sa susunod ng araw sabat yeah. upang sambahin so sinong sa sasambahin ang diyos na lumika. malaking bagay at uh, ugnay nitong pagsamba sa, araw, eh, sa pagsamba uh, sa araw ng sabat, sabat. ngayon na pastor meron akong gustong maintindihan ng ating mga viewers uh, na habang sinasamba natin ang panginoon Tuwing araw ng Sabat, mm -hmm. ang manlalalang manlala ay i-recreate nya tayo. Oo, As magandaya. we worship it sabat, the cre creator will recreate us. Mm -hmm. Paano 'yan? Pakibasa basa mo nga doon sa ikalawang koretto kabanata 5 setas na 17. Kayat kung ang sino man ay na kay kristo siya bagong nilalang mm -hmm. at ang lumang bagay ay lumipas na, tingnan niyo ang lahat ay naging bago. Yun yung sinasabi hmm. ng uh, talata na, Here Babaguhin. is the patience of the saints, that they keep the commandments of God and the faith of, of Jesus. Jesus. E tayo ay kay Kristo tayo tuwing araw ng mm -hmm. Sabat, di ba? Mm -hmm. Kasi ang araw ng Sabat, ito ay nagpapaunawa na kinikilala natin siya na berlang ah, bilang Diyos. Yeah. Kinikilala natin siya bilang manlalang sa atin. Kinikilala din natin na sa tuwing araw ng Sabat ay merong pagbabagong nangyayari sa ating buhay. Nare-recreate yung bagong anyo ng isang taong makasalanan. Kasi mm -hmm. every Saturday ay pupwede kang mariremind ng salita ng ating Panginoon. Mm -hmm. Then at the same time, every Sabbath, naintindihan natin na kay sarap palang sumamba sa tunay na pinili ng Diyos na pangilin. Dito ko naintindihan, Pastor, na ang Diyos pala ay siya na ang namili ng tamang pangilin Tama. para hindi na tayo Oo. magkulang. Siya ang Oo. itinakda niya yon, mm. ang pangilin. At, then ipinasulat niya. At pagsamba, niya. At saka ang karanasan Oo. natin, lahat ng mga writer ng Biblia ay mm. nangingilin ng araw ng sabat. Oo. So kung lahat ng mga writer nangilin ng sabat, ang Diyos nangilin ng sabat, ang Diyos anak Ilin ng sabat, si Mary Magdalene, nangilin. Mary na ina ni Jesus ay nangilin ng araw Oo. ng sabat. At lahat ng mga nakatala dito na mga biblical character ay nangilin ng sabat, ay gayon din ang gagawin ng lahat ng tao na bumabasa nito. Alangan naman sasabihin nila ay, ay hindi pwede, hindi ako pwede dito. <laughs> ah, hindi Tayo ay hindi pupwedeng mabago ng Panginoon. Wala pang pagbabago na nangyari kung hindi tayo mangilin sa tamang pagsamba Tama, sa Panginoon. That. Kaya malaking bagay na ito'y babaguhin tayo, sabi mo kanina. Uh -huh. tayo. Recreate us. Uh -huh. uh, kung tayo suwail noon, eh, kung tayo nahandaan naman tayo na babaguhin no? ng Panginoon Diyos yeah. sa pamamagitan ng pagsamba sa Kanya dahil ang pagsamba ay pagkilala sa Diyos na siya ang yeah. may-ari sa ating buhay yeah. Hatiin at sundin ang kanyang yeah. mga sinabi. malaga ito eh. Yeah. Kahit sabihin ng mga iba na, ay tapos na yan. <laughs> ay naipako na yan. Ay hindi eh. Mayroong bagong langit at bagong lupa at doon ay araw ng sabat mula yeah. sa susunod ay eh, lahat ng mga maliligtas sa video sa Isaiah yeah. Soon, eh, ay pupunta. Tapos sa uh, isang tanda pa ito, isang Pastor. Ano, ano, pa yung isa, Pastor? Ang pastos? isang punto, Pastor, ay as we worship each Sabbath, the Creator remakes us. Yun. Yeah, doon, pakibasa mo nga sa aklat ng uh, uh, mga gawa, Kabanata 17, Sitas na 28. 17, 28, sinabi dito, sapagkat sa kanya tayo'y nabubuhay at kumikilos at nasa kanya ang ating pagkatao tulad ng sinabi ng ilan sa inyong mga makata sapagkat tayo rin ay kanyang supling. Mm. Ganda. From day to day, ay I... Uh, without God, hindi tayo pwedeng mabuhay. Nandiyan yung daily provision ng Panginoon, mm. yung hangin, mm. yung ulan, mm. yung araw, masama at mabuti, mm. nauulanan at naarawan, nakalanghap mm. ng hangin, pagkain. yung daily provision ng Diyos sa bawat pagkain na isinusubo natin, nagpapakita mm. na tayo ay pupwedeng ma-remake ng Panginoon. 'Yung daily sustentation ng Panginoon, sustentation ng Panginoon sa atin, nagre-remind sa atin na kung wala siya, hindi muling mababago ang ating buhay. Alam mo, alam mo. Alam mo ha ako dito sa cone. Mm. Dito no nga lang sa pag nagkasakit ako, pag ang problema ko ay 'yung paghinga, mm -mm. E eh, kailangan ng oxygen. Yeah. Di ba? So bibigyan ako ng oxygen. Oo. Eh kung ilang oras lang akong ng i-oxygen eh napakamahal eh. Mahal 'yon. Mahal ma ma mahal. Babayaran <laughs> ko oxygen lang ibibigay yan eh. <laughs> oo, Pero isang tangke 'yon. Eh. Oo, babayaran ko 'yan. Uh -oh. Pero kung okay naman ako, eh oxygen yung aking oh, sa yung mga hangin one. din eh oh, galing sa Justin. Galing din. sa Justin. Oh mas mas mura pang malayong mas mura yung galing sa Diyos kasi yung sa yung dito ngayon. tao meron, na <laughs> malaya tayong nakakahinga. Ito yung sinasabi ni Paul na grabe, grabe ito. Sapagkat sa kanya tayo ay nabubuhay mm. at kumikilos. Hindi tayo pwedeng kumilos na wala siya. Mm. At nasa kanya ang ating pagkatao tulad na sinabi ng ilan sa inyong mga sa inyong mga makata mm. sapagkat tayo rin ay kanyang supling. Supling. So kung tayo ay kanyang supling, tayo ay kanyang nilalang. Kaya niya tayong i-remake o muling baguhin, Oo. hindi lamang sa physical, maging sa espiritual at pagkatao uh, Remold. Ganyan, okay. Ano. Ganda ng punto. Ang isa pa, Pastor, na nakita ko tuwing nagsasamba tayo sa Panginoon, as we worship its Sabbath, the Creator reform us. Yung una kanina, He recreate us, He will remake us, and He will reform us. Pakibasa mo, Pastor, sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 139, Verses 15 to 18. Ang katawan ko'y hindi nakubli sa iyo nang ako'y lihim na ginagawa, mahusay na binuo sa kalaliman ng lupa. Mm -hmm. Nakita ang iyong mga mata, ang aking wala pang anyong sangkap. At mm -hmm. sa iyong aklat, bawat isa mga iyon ay nakasulat. Ang mga araw na sa akin ay itinakda ng wala pang anuman sa kanila. 18. Kung aking bibilangin ang mga iyon ay marami pa kaysa buhangin. Kapag ako'y nagigising, ako'y kasama Asama mo rin. pa rin. Yan. So, ito yung pagpapasalamat ni, ni Haring David. No? Kamangha-mangha ang ginamit dito na salita. Eh. Kakilakilabot at kamangha-mangha ang kanyang pagkagawa. Hmm. So, ito kung ang Diyos ay meron siyang kakayanan gumawa ng kamanghamangha, mm -hmm. ano po, kaya din niyang gumawa ng kamanghamanghang pagbabago sa ating wow. buhay. Yun Oo. yung punto. Kaya nga, nung uh, ako, ako'y eh, minsan nangangaral ako doon sa uh, part ng Bicol, uh, ano bang lugar yun, basta part ng Bicol sa Kamsor. nangaral ako, matagal na panahon na hindi siya nakukuha para binyagan. Pero isang gabi lang na nakinig sa akin, mm -hmm. kinausap ko siya. Ah, uh, matagal ka nang kinakausap ng Panginoon. Maari bang tanggapin mo na si Kristo sa pamagitan ng bautismo? Yung barangay captain ay nabinyagan. Mm -hmm. Okay. Ay di, nandyan naman okay. yung baptistry sa pulpito. Ang style ko kasi, every night may binyagan. Oh. <laughs> Pag gusto, lubog. Pag gusto, <laughs> oh. lubog. Para hindi oh. na magbago ba. Oh. Ay, nabinyagan siya <laughs> ng unang gabi. di, sabi ko praise the Lord. Yun Oo. ang kamang hamang pagbabago. Hmm. Ang ang manlalalang na lumikha sa atin, po pwede niyang baguhin tayo. Sang ayon dito sa sinasabi ni ni Haring David, kasi ang katawan ko sabi niya ay hindi nakubli sa iyo. Yung okay. daily activities natin nakikita yan ng ating Panginoon. Hmm. Minsan nagpapasaway. Minsan ay uh, may mga bad behavior na meron tayo. Pero every time na naalala natin ang Diyos, nababago tayo, Pastor. Rene-reforma tayo. Yan yung tayo. God's power to change. Oo. Oo. Rene-reforma. Talagang hmm. uh, iniiba yung ating direksyon ng ating buhay. Hmm. Totoo yan. Eh, subukan mong makipagkwentuhan lang sa isang tao patungkol sa iyo, mm -hmm. patungkol sa mga kayamanan o patungkol ah. sa kung ano mga pinagkukwentuhan. Walang pagbabago doon. Uh -oh. Mga chismisan 'yon mag Pero pa, sub subukan mong ang Panginoon ang ikwento, uh, ikwento mo. mo. Ikwento. Uh -oh. uh, mga makapangyarihang uh, yeah, salita yeah. na nagbabago ng buhay. Abay, mababago yan. Kaya napaka bisa ito. mag ka ng seminar ng one week. Walang mababautismuhan. Pero magkandag ka ng one-week na pangangaral. Salita ng Panginoon. <laughs> Salita ng Panginoon. Oh, yan. Mamaya oh, merong isusuko ang buhay. May magtatapat na siya ay makasalanan. Yan yung power to change. Kamangha-mangha. Dahil sa oh, Kanya. Dahil sa, Panginoon. sa, sa Panginoon. Ngayon, na, uh, yung pangatlo pa, sir. Titingnan na tayo sa, tayo pangatlo. sa pangatlo. Yung, yung uh, God's power to compensate yung redeem oh Yung una ay God's power to create. Yeah. God's power to change. Yung pangalawa, ang pangatlo At ay God's, God's power to compensate, to compensate meaning, or to redeem. redeem. Pakibasa, Pastor, sa Romans chapter 8, verse 1. Titingnan natin nga po paano tayo tutubusin ng ating Panginoon. Ngayon nga'y wala ng kahatulan sa mga na kay Kristo Jesus. O, oh, napakaganda, no? Hmm, wala na. Kung sumasa kay Kristo lang tayo, hindi na tayo hahatulan kasi na kay Kristo na tayo. Ibig no. sabihin, yung yung utos niya, yung pananampalataya niya ay pananampalataya natin, yung pangilin niya ay pangilin natin, yung mm -hmm. pagsamba na inuukol natin ay ibinabalik natin sa Kanya kasi mm -hmm. Siya ang lumikha sa atin. Mm -hmm. Then, yung pagbabago ay mangyayari sa atin, Pastor. Ang isa pang nakita natin dito sa Colossians, Pastor, kung bakit uh, kinakailangan tayong uh, tubusin ng Panginoon sa Colossians chapter 1 verse 16. Dahil dito, makikita natin yung punto na tayo ay Kanyang nilikha. He created us. Sa, pag, oh, sa verse 16, sabi hmm. dito, "...sapagkat sa pamagitan niya nilalang ang lahat ng mga bagay sa langit at sa lupa, mm -hmm. ang mga bagay na nakikita at ang mga bagay na hindi nakikita, maging mga trono o mga pagkapanginoon, maging mga pinuno o mga may kapangyarihan, lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamagitan niya at, at para, para sa, sa kanya. kanya. Oh. So ito yung kapangyarihan ng Panginoon. Mm -hmm. So yung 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 Dios na may kapangyarihang lumikha. Meron din siyang kapangyarihang magligtas. Di ba? Ang nung tayo bata pa, gumagawa ako ng parabang Uh, trak traktrakan na yari sa lata ng sardinas. Oh, na may <laughs> Ta gulong. Oh, gulong tatabas-tabasin ko yon. Eh minsan ay sa lalagyan ko ng talihatak hatak-hatak ko ay nasa gasaan ng na uh, tricycle. <laughs> tricycle. Ay di gagawa naman ako mole uh. muli. So ganun ang Panginoon. Uh. Tayo ay nilikha niya. pagnasira uh. Pag nasira itong katawang ito dahil sa pagkakasala, meron siyang kapangyarihang ah, muling baguhin, baguhin muling repormahin. anyuan, reformahin, at muling ipakita ang kaginhawaan sa buhay ng isang oh. tao. Ang isa pa pastor na nakita natin ay uh, he has also the power to deliver us. Sa verse 13 tingnan mo pastor. 13. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat tayo sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Wow. Gaibuti wow. hmm. natin ano? Hmm. Lahat ay ginawa niya para sa atin. Ah, ano pang maiisip natin sa Panginoon kung hindi natin ibalik ang papuri at pagsamba eh. Hmm. Nilikha na niya tayo, tinubos niya tayo, gumawa na siya ng paraan. Siya ang nagsakripisyo doon sa cross. Lahat ng hirap, kahihiyan, pagod at sakit, pasakit sa buhay ay pinasan ng Panginoon upang maging magaan ang hmm. ating pamumuhay bilang kristyano. Napagadali lang naman pastor eh. Tanggapin natin si Jesus at ang sabi ng Romans 8 verse 1, ang sinumang nakai Kristo ay ha Ano yung punto niya? Ang sinumang nakai Kristo ay magiging bagong nilalang, may, may bagong buhay. buhay. Mm -hmm. Okay, so sa verse 14, Pastor, pakibasa basa mo. Nasa kanya ay mayroon tayong katubusan. Mm -hmm. Na siyang kapatawaran ng mga ah, kasalanan. kasalanan. So, lahat ay inangkin niya, no? He created us, he delivered us, and he redeem us okay uh, pagdating ng panginoon makikita natin yung total eradication of sin wala nang magkakasala at tayo ay tinubos mula sa kabayaran ng kasalanan tayo ay tinubos mula sa paghihirap tayo din ay tinubos mula sa violent ng tinatawag na karahasan sa San Libutan, yung violence na nangyayari sa San Libutan. Isang talapa na pastor na babasahin natin sa Romans chapter 5 verses 17 to 19. Tingnan natin ito. Sapagkat kung paanong sa pagsuway sa isa ay naghari ang kamatayan sa pamamagitan ng isa, ang tumatanggap ng kasaganaan ng biyaya at kaloob ng pagiging matuwid ay lalo pang maghahari sa buhay sa pamamagitan ng isa si Kristo 18 kaya't kung paanong sa pamamagitan ng isang pagsuway ay dumating ang kahatulan sa lahat ng mga tao gayon din naman sa pamamagitan ng isang matuwid na gaya ay dumating sa lahat ng mga tao ang pag-aaring ganap at buhay at ubuhay sapagkat kung paanong sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao ay marami ay naging mga makasalanan. Gayon din sa magitan ng pagsunod ng isa ay marami ay magiging mga matuwid. Napaganda mm -hmm. nito, na Pastor. Ah, mm -hmm. uh, yung first Adam ay nagkasala siya sa Panginoon. Perfect yung kanyang pagkatao ngunit nagkasala sa Diyos, no? Mm -hmm. Yung second Adam na tumutukoy sa ating Panginoon, ang kanyang pagkatao ay hindi sakdal, ngunit hindi nagkasala sa ating mm -hmm. Panginoon. So, sa magitan ng pagsuway ni Adan, lahat ng tao ay naging makasalanan. Ngunit sa magitan ng pagsunod ng second Adam, na walang iba kundi ang ating Panginoon, lahat ay magiging mabuti. Uh -huh. Yun ang kapangyarihan ng ating Panginoon. So, itong lesson natin ay nagpapakita, Pastor, na ang mensahe ng Diyos ay merong kapangyarihan na maglalang. He mm -hmm. has the power to create. Mm -hmm. He has the power also to change. And He has the power to compensate or to redeem. Gustong-gusto ko doon, Pastor, yung pangatlo, the, oh. the power to redeem or compensate, yung yeah. tubos. Sabi mo doon ay, meron siyang kapangirehan na manlalang, manlalang, mm. tapos magligtas, mm. tapos magtubos pa. Eh mm. parang three in one ito, ang three Panginoon one. No? <laughs> oh. sa atin. Kaya doon sa kanta na sinasabing ay, uh, dalawang beses. Oh -oh. Diba? Dalawang beses. Oh -oh. Uh, ikaw ay akin. Ay akin. Sabi niya, minsan na, na oh. nilikha kita, oh. minsan ay tinubos kita. kita. Oh, oh. dahil pag-aari nga kita. Two times your oh, mind oh, yun two eh. Two times your mind. Two times your mind. Indeed. Yan, yan eh, yung oh. ating natutunan na uh, pastor ngayon, oh. na dalawang beses na tayong pagmamayari ng Panginoon by creation oh. ay, by sa, redemption. No, ginawa na ginawa, ginawa niya tayo. Oo. Oh, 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 tapos oh. napalayo tayo sa Kanya dahil sa kasalanan, eh pinili natin yun. Oo. Oh, oh. So dahil sa pagmamahal ng Diyos, para tayo ay mapabalik sa kanya tinubos ibig sabihin pag tinubos gumawa siya ng paraan Oo. may kasukat yung gagawin niya para yeah. mapabalik tayo yeah. sa ng kitang ng kanyang buhay napakaganda kaya merong karapatan ng Diyos mm -mm. mayroong kapangyarihan ng Diyos na ibigay natin ang kan ating pagsamba ang ang unang pag-iisip para lahat para sa kanya upang masaya naman ang Diyos at maluhati ang kanyang pangalan at magbigay kapurihan sapagkat Uh, nagkasala nga ang tao sa magiging kay Adan, ngunit kay Kristo Jesus. Yan ang magandang balita, Pastor. Uh -uh. Kay Kristo Jesus ay mayroong uh, uh -huh. pag-asa ng kaligtasan. Kaya manatili tayo sa Kanyang kapatid. Kung ikaw ay hindi pa nanatili kay Jesus, uh -huh. o kaya hindi mo pa tinanggap ang ating Panginoong Jesus, ngayon na, huwag na tayong magduda, huwag na nating pagpaliban pa, kundi tanggapin mo si Jesus bilang Diyos at nagkapagligtas. Sa magitan ng bautismo, tanggapin mo para magkaroon ka ng panibagong buhay kay Kristos sa panibagong relasyon upang sa ganon ay manatili ka sa Kanya at sasamba ka sa araw ng Kanyang itinakda ng araw ng Sabat Amen. upang ito'y maging matibay ang iyong ugnayan at manatili ka at matatag na naghihintay, naglilingkod sa ating Panginoong Diyos. At uh, bago tayo magtapos, kaibigan, makarinig tayo ng isang awitin. Pagkatapos nito'y pakinggan natin si Pastor... Uh, Bigyan natin ang panalangin kay Pastor uh, Abe. buhay ay ihanda na malapit ng magwawakas itong mundo. Sa krus ng kalbaryo, siya'y nakatipa. Naghihintay kung kailan ka lalapit sa kanya. Mangasugat sugat nagkaihapti Kaniyang tiniti Upang kamtan mo ang kaligtasan mo Sa langit at lupa Ay ating makikita Mga palatanda Malapit nang magwawakas itong mundo. Sa krus ng kalbaryo, siya'y nakadipa. Naghihintay kung kailan ka lalapit sa kanya. Mga sugat na kayhapti Kaniyang tinitiis Upang kamtan mo ang kaligtasan mo Magpasya ka ngayon Habang may panahon alin lang ay puwiin na Baka ang pintuan ay biglang magsara Sa krus ng kalbaryo, siya'y nakadipa Naghihintay kung kailan ka lalapit sa kanya mga sugat na kay hapti, kaniyang tinitiis Upang kamtan mo ang kaligtasan mo Sa krus ng kalbaryo, siya'y nakadipa. Naghihintay kung kailan ka nalapit sa kaniya, mga sugat nagkahapti kaniyang tinitiis upang kamtan mo ang kaligtasan mo, upang kamtan mo ang kaligtasan mo. Tayo po ay manalangin. Dakila naming Panginoong Diyos, nagpapasalamat po kami sa inyong pong karunungan na inyong ipinagkaloob sa amin. Mm -hmm. Ibilas din niyo ang oras na pag-aaral upang ang mga kapatid, mga kaibigan, at mga nanonood na mga viewers namin ay magkaroon ng karunungan tungkol sa kaalaman ng pagkalikha, mm. pagkatubos at pagbabagong inilaan ninyo sa bawat isa sa amin. Mm. Kayo po ay mayroong kapangyarihang maglalang. Kayo po ay may kapangyarihang magbago sa aming pong buhay. Mm. Kayo din po ay mayroong kapangyarihang magpatawad sa mga pagkukulang namin na nagawa sa inyo. Mm. Salamat sa mga pangakong ito, Panginoon. Na kaming lahat ay magkakaroon din ng karapatang magmana ng buhay na walang hanggang sa pagbabalik ng aming Panginoong Hesus. Tulungan mo kaming magpasakop, tulungan ninyo kaming tanggapin siya bilang personal Tuko. naming tagapagligtas, mm. at isuko ang aming sarili. Mm. Kayo po ay karapat dapat na purihin at sambahin. Patawarin ninyo kami at pagpalain ang bawat isa. Dinadalangin namin ito't hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Kaibigan, patuloy ako'y umaganyaya sa iyo ng pagsusubaybay sa ating programang oras ng pag-aaral sapagkat dito ka mapapatatag ang iyong pananampalataya at magkaroon ng kaligayahan at pag-asa ng kaligtasan. Mahal ka ng Diyos, kagaya ng pagmamahal namin sa iyo.